So alright guys, magandang gabi guys. Magandang gabi sa inyo guys. So kalalabas lang natin guys. Lumabas tayo ng alas 6 ng hapon. So hindi tayo nakalabas kahapon guys kasi nga sobrang lakas ng ulan. So pagkakataon sana natin na kumita na kahapon guys. So hindi tayo nakalabas. So babawi tayo ngayon. Hapon na tayo lumabas. So sayang kahapon guys, yun yung inaasahan natin kumita. Hindi tayo kumita guys kasi nga ayun, lakas ng ulan, grabe. So sayang yung kikitain natin kahapon, grabe. So yan nga guys, samahan nyo ako lumabas ngayong gabi. Siguro mamaya ang alas 12 uwi na tayo kasi medyo okay pa naman ng pasada. So kumita lang tayo ng konti, uwi na tayo. So Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas. Sana happy ang Christmas nyo at tuloy lang ang buhay. Kahit mahirap ang buhay, tuloy lang ang buhay. Kailangan magsumikap tayo. Pag hindi tayo nagsumikap, wala. Tatanda tayo sa kalye. Kaya hanggat kaya pa natin guys, pasada tayo. Okay guys, samahan nyo ako ngayong gabi. Hasta la vista, baby.
dito guys kasi init. So, nakarating na tayo guys sa Okada. Hindi na sir. Okay na yan. So, nakarating na tayo dito sa Okada. So guys, yun na nga, nakadampo tayo ng Quezon City to Okada. Naku, napakatang ganda ng takbo guys. Smooth na smooth. Wala pang kalahating oras guys, nakarating na tayo ng Okada. So, kung mga normal na araw yung guys, puta isa't kalahating oras. So yan, makikita nyo yan guys sa video ko. Napaka smooth yung takbo natin, walang hinto-hinto. Ang ganda ng ilaw nila oh. Tingnan mo yung ilaw guys, pinagkagastusan talaga nila yan oh. Ay grabe. Talagang pinagkagastusan. Morning guys, morning. So hindi na tayo nakapagpaalam kagabi guys, dahil nakatulog na tayo. So meron tayong almusal muna tayo ngayon bago tayo lumabas. Meron tayong tinapay at saka kanin. Meron tayong itlog. So siyempre yung paborito ng mga Pilipino, tuyo. Alright. Saka may corn beef tayo guys. Alright, tara, kain tayo guys.